shoutout po sa inyong lahat dyan. Nandito po tayo ngayon live po tayo ngayon dito sa Bookware Publishing Corporation. Nagkaroon po tayo ngayon ng sa MOA na book signing, Manila International Book Fair. Ayan. Nandito si Binibining Mia, Shine Official. Ayan. Nandito yung ano niya. Ayan. Ayan siya. Ayan, live po tayo nasa MOA po tayo guys. Ayan po. Ayan, live po tayo guys. Nasa MOA po tayo guys. Ayan, sa mga fans ng ating Binibining Mia, nandito po siya ngayon sa MOA. Meron siyang book signing. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo guys, isa-isa ng ayan. Andito po yung aking anak para idol kasi ng anak ko yung si Binibining Mia. Ayan po, meron siyang mga librong dala na papipirmahan. Ayan. Ayan guys, ayan po siya. Kams, okay na ba? Okay na daw. Ayan o, magkakilala sila. Ay, dito po muna. Lang. Ako nagtitinda. Hello. Hi. Live tayo sa ano. Hello po. Ayan mga kasama ni ang anak ko. Ito na sa dito. Sino to? Crying face. Aray! Sila Sarah. Kami lang ito. Ato mo na. Nawala na Simping. Simping talaga yan. Nakajay. Na-lost rin. Ay, makakalitan. Sagutin ko kaya. Live po tayo. Hello. Hi. Ayan mga. Hi Renee. Ito rin ba? Wala na. Sige. Sama na po. Thank you po. Number 3. May dala kang ano?
Okay lang. Kasi, Ano yung hair? Gusto ka naman. Pwede mo ito pag nanalo. Tutuloy na kayo natin. yeah, tanggal na kayo sa pag. Okay lang po. Kukuhain ba natin si Control sa Twitter sa Ayan? Yung connecting bar. Sa'yo rin ito. Andrew. Hello po. Medyo ano, hindi daw. Kailangan mo sa mga. Ayan o. Ate. Bakit naman tayo mo kayong dalawa? Ayan talagang naka-costume pa talaga sila. Dito na lang ako. Parang hindi ko maharap. Yung ano po pala? I-clean nila special gift. Ngayon dalawa niya. Ano kay Shara yun yung dalawa pa. Sabihin ko rin sa kanya. Sabihin niya sa kanya. Sabihin, pinapapuno niya natin niya. Tinatanong pala ni Shara kanina. Kasi nag-i-award ko sana sa kanya na sa Sige. Ano kaya to? Hawakan mo na naman tissue. Hawakan mo ng tissue. Gamitan mo ng tissue pag stop. Hindi naman tutulas, diba? Ngayon mo na lang. Nauubusan sila ng ano sa Ito ka lang muna. Oo, sige. Sinunod, tumugamay. Nakikinig. Di ba pwede yung nandiyan na yung unahin? Ha? Ay po! Andyan pala kayo. Baka daw ano pwede yung siniya magbigay ng mark. Ano kayo? Talino ni Ani mo. Si Mia na daw. Ano si Mia na magbigay ng mark? Tatakan mo. Pwede. Para pag pinag-session ako, baka mas magsabura yung madulas yung ano niya. Basta okay. Okay. O, wag na. Actually, kapag in-spare mo siya sa akin, mapotol na naman. At I think number 9. Wala yung number 5 eh. Pwede tayo na naman ba? Salamat tayo. Hilig ako. Mahina lang. Ayan, yung edge na yan. Unang sibol ng pandemic. Pag hindi yung ganun, Pwede po ay, dati din nag-ano ko. Parang hair, talaga. Ano yan? Pag na-bukol na yan, kapos ni pandemic. Na-board ako ng pandemic. Nasaan ang iba? Kasi ay, na-realize ko. Nakakabo.
Nakakalbo ako. Baka naman gastos. Madami nagko-conditioner pa, Masasabi mo nakapakalat. Sabi nila, maintain mo yan din, ganyan. Ay, wag na lang. Conditioner na lang tayo. Nag-brown na lang ulit ako. Sabi, American ka? American. Talaga? Nag-carnival ka. Kasi tsaka ano, nag-oiling ko ako ba Ang ano mo. Kasi kailangan talaga ng kumikulo. Wala kang Hirap na nakapagsin ko. Pag magsusuklay ko. Ayan na. Hello? Hello, Mrs. Hover. Ayan, finally. Pwede po ano, parang bibigyan sa kayo. Ano ba? Tatawag. Ano po? Wala na. Edit yan. Hindi ko lang rin. Kahit at pag wala. Pagaling mo yan. Sana. Makasalaga. Para hindi kami nakumain. Ang dami. Nagulat ako kay Pwede na ako dito na lang ako. Dalawa lang kami. Ayan. Hanggang gabi. Thank you, Lord. Ano? Wala. 17. Okay lang kayo lang number. Mali yata kayo ng pila. Hindi ko alam. Ay, kapatid. Ay, okay. Ito lang. Akin ko.
naman ako kaganda. Pinaalis ko na rin. Yes, i-promote po niya New learning. Kakilala. Ilan? Sa Philippines lang. Pwede mo ayaw minakita sa shop. Kasi kung may pamilya, alam mo stop. Tapos pwede mo yung militant po yung pagod. Wala pa rin. Sige. Ay, ito na po, hindi ko natapos na. Ay, tapos iba na. Yes, is my side. Ito na ako sa namin. Ay, deserve mo naman yan. Deserve mo naman mag-rest. Dali kasi na lang study. Yuki, anong number na yan? 22 na kaya, 22. Sige.
Higit ka na naman dahil. Nag-rides yarn. Gusto mo mag-ride sa labas mamaya? Ay, ma'am, siya ko italong. Ano ba yun sa A? Ako, bigat pa naman ito. Ano ba yun? Video. Ayan, sabi ko lang nakapal. Matatawag tayo. 50,000 ang sampu. Ang Artista ng Cebu. sino? Dito? Oo. Ayun yung mga pangalan. Dito pa sa dito din sa dito. Bakit daw? Ay, matutawag. Hindi, may movie sila. Dapat pala di pa pinagta yung sila. Ate, ano number na? Malalim na kayo. Ang tanong daw. Ang number mo, 99? Nakala ko na yun. What ano yan? What?
Saan yung nandun? Pumunta na kayo sa ano yung tayo ano? Ano yung nandun sir? Movie din ata. Kasi hindi talaga naman balak ko. Kasi wala kami na lang kami. Pagdating kay Jaya, mag-over na ako. 99. 99. Anong sunod na gano'n sa 30? Sige, hintay lang kayo ha. Unahin lang muna. Yan, dito ka na oh. Wala namang pumipila oh. Ano kasi nakakain sa nanalo siya kanina din sa ano. Ang dami na namin pero may nakatis. Sure kayo nanalo siya. Tapos nanalo din siya sa best. Tawad awards pala. Hindi na ako nakakuha ng hindi na ako mamatay ako. Sinisperan po. Gadaan lang po. Sabi ko nga sa kanya, dito sa Tumunta ko pala sila. Pirma ka natin ako. Mark.
mega love shoutout sa'yo dyan. Jen, mega love shoutout. Wait lang. Bakit ko chinisa tsaka? Sino? Iiyak ka. Hello? Hello? Oo naman. Hindi ako belog sa chat. Hi, Merlita Celeste, mega love shoutout sa'yo dyan. Anhenge, mega love shoutout sa'yo. Jen, Jillian, mega love shoutout sa'yo. Tingin. Ay, ganun. Dito po ako, dito na lang daw po muna. Grabe, naghihinga lang 50%. Ayan. Ha? Ginawa ka niyo. Wala sila sa pizza. Marami pinonggahan. Sila prepare ko na. Ayun niya. Grabe, dalawang taon na nito. Ito tapos noon nakatama sa sabi. Lagi na nanalo. Nakatapsete siguro. Hindi siya perfect na pero lagi ako 1. Ipapanalo na naman yung mga Asan sila? Nagdepende na sa
Hindi ko nga alam eh. Nag-ikot-ikot yata. Ganda mo sa iyo. Pahinginig yung kamay ko. Ayan na eh. Ano number ba niya? Thank you. Pagtanginig ka ba, Karen? Dalawa na lang? Talaga? Anong story? Tawagan mo. Papahama ako yung... Yes. Ay, naku, pinara ko na siguro. Pinara ko na siguro yung story na yun. Ano yung Nancy? Mamaya, malulubat na itong aking ano. Tawag tayo sa... Ako dapat nagkaya kayo. Malulubat na itong ano. Kami nakapila. Iba wala. Sa si Shan. Ito si Shan. Si Shan. Ako, marami nag-aabang sa'yo. Sasaksakin. Nasaan ba yung libis? Labas mo na kasi panghina. Papapagalitan tayo lang. Ando sa kanya yung mahawak na number. Hindi naman nasusunod ang number. Nasusunod po. Nasusunod po kasi yung pa kasi wala. Ako palitan ng pagpulog. Kaya nga, yung wala. Yung wala po, binabalik ko natin agad. Kasi may Ganun din naman yan. Kung sino na yan nandyan, sa alam mo, para pinagkulang po kasi namin kasi nakakilala po. Hindi naman po. May number naman po tayo. Kung wala lang yung sundan na wala, tinawag. Saka na lang po kayo pakapag. Katulad nung kanina, wala yung mga system. Pinapasok namin yung bakit nagkakalaman? Wala yung 98 sa kakalimutan. wala kapilang po kasi nagkakapila namin. Ito na yung 30. Hindi nakakapila po. Tinatanong sabi na, may nagsabi sa akin, nasa ano po yung number. Pero di ko naman okay lang kung nasa mababa na lang. Dahil one siya, wala sa kanina. Iba ba yun sa'yo eh? Ano? Sige, mga 50 yung papasok dyan. Ay, nasa kala ka! Ano mo dun? Wala naman yung iba. Nandoon kasi sila ng antay lahat. Nandoon sa ano. Patakay pa nila ang pusang. Doon namin sila nilagay dahil para kapag sige lang, sige lang. Babalik na yun. Wala. Hindi siya takot. Sa 26 pa lang yan. Ay, 33. 33 pa lang. Sa 99 na.
Awit na ako dito. Ano binili niya? Liver shop. Ito pala yun. Abanti mo dyan. Ikaw na yung last ba? Ikaw ko lang dyan tatalbert ka ng paano niya. Gagawin na ng tampo. Bicol ba siya? Okay na rin ko, manay na. Gusto mo kayo na ano? Ay, maray ba? Wala, nahuli ka. Nauubos ang oras ko rin. Bakit bukas na naman ito puta? Ano? Ha? Nagmura ako. Ay, Saksak mo nga ito sa ano? ito mo lang.
Theater actress din siya. Best actress niya. Yes. Hello. Hindi mo na lang nung sa Thailand. Bulag po siya sa Spanish. Kaya sa yung pangalan. Sunflower pa talaga. Yun, naalala ko po ito. Saan ka? Sa school mo? Dati po sa Slow charging. Oo, kasi, ewan ko, baka ginagamit mo kaya mabago. Slow charge. balik-balik po isa. Sa lahat ng paper ba? Alita. Challenging ang pagbalik ng mga box set. Dumadalo kami sa tapos, kasi di ba may mga Malayo naman ang Opo, may mga ano doon. Hindi ko, baka nandun ulit. Hindi ko sure. Ano nga tradition? Di ba kasi nakuha na si Ate. hindi ko sa kamera ko. Tama. Dati meron dito sa may Video. Hindi kinukuha na si JR. Pwede i-screenshot yan mamaya. Pagka na-video na. Hindi niya kinukuha na. Ibig sabihin. Picture. Hindi picture. Hindi niya nabibicture. Ah, pala video. Nakapide. Ibicture niya kasama si ano. Hindi niya kasi sinasama, oh. aabangan namin ang pelikula sa TBS. Pero ang kasama namin sa stage. Hindi siya ang Wala na kami, kailangan di ba? ito. Punta tayo na sa pelikula. Yeah. Oo, dapat magkasama sila. Ano sa nagpapalita? Ang layo, oh. Hindi marunong mag-video. Sabihan mo nga. Yares, papuntahin mo siya rito. Dito, dito. Ayan. Pag nandun ka na sa nakablock sa dulo. Akala ko pa Sabi ni Andar ko dyan. May quiz ka sa Si Enzik ka! Kasi yan niya. Audrey! Nandito si Enzik! Yeah, marunong siya, Jem. Pakita. Marunong siya mag-bigol. What do you regret? Oo, dyan kami bumili. Lasal yun, ah. Our delivery. Oh. Ano yun? Bili yan ba? Ito, 100 lang.
Lasagne. Tingnan natin. Ha? Ano to? Bangus fillet with beans, black beans. Ito. Sarap. Chicken, Chicken. rosemary roasted. Rosemary roasted beans. Meron pa. Ayun. Hot dogs. Bili ka? Ah, Kano wala hotdog? akong pera. Isang buong 500. 55 hotdog. Kano? Ito. 50 yung... 50. Nawaw ka? Saka 50. Ito ron. Nagugutom na. Bili tayo. Bili tayo. Yan si ma'am. Ito, magkano? Ulog yan dyan. Wala ka malang pitaka, Jo. Saan yung dalawa? Lagay ko sa ano? Sa likod ng cellphone. Yan, ganyan. Mamaya, pagbunot mo naman. Siguraduhin mo, pagbunot mo ng damit mo, ha? Ay, to ron. Tayo nga natin yung nanay mo, baka bumili na yan. Nakapula ba yun? Nakaping. Wala. Saan ba si mama mo? Ayan, may galang shoutout sa dyan. Floor Life Channel. Floor Life Channel. Cyril Akla, may galang shoutout sa dyan. Cyril Akla, may galang shoutout. Anits, may galang shoutout sa dyan. Anits. Len Music, may galang shoutout. Jen Jen, may galang shoutout. Jillian, may galang shoutout sa dyan. Napirmahan niya lahat yun? Bilis ah. Ay, tinatatakan muna. Oo. Tapos yung harap yung pinipot. Ayun na siya. Lumiko pa. O, dalawa pa sila mahahabol. Andun na nga si Joyce. Ayun na. Oh. Mapindot. Kainin. Ano yan eh? Snapchat. Oh? Parang mayroong ano tawag ito sa stories. Ayan po guys, ayan po ang aking anak na si Rene Esquirel. Pakisupport po yung aking anak guys. Ayan po si Rene Esquirel. Rene Esquirel po yan. Rene Esquirel. Pag channel niya. Ayan.
Renz, anong oras? Ay, nirelo Doon pala. daw tayo kumain. Siya? Doon daw tayo kumain sa SM. Oo, tapusin ko lang 1 hour. Meet.